For today's video, I'm gonna teach you how to make your simple photos into this. Hello mga kapatid! Welcome sa aking channel, ang Maestro Grapiko. Nagbabalik ang inyong Maestro, Marvin Romero. At ngayon sa aking pagbabalik, may ituturo ko sa inyong bagong kaalaman dito sa Adobe Photoshop. Ito ay ang how to make 3D pop-out in Adobe Photoshop. So today, gagamit tayo ng tatlong picture lang at masking and adjustment layers and some tools sa ating Adobe Photoshop. So, without any further ado, let's get started! So, let's start our tutorial for today. So, kung napapansin nyo, merong tatlong image dito. And kung gusto nyong gamitin yung same picture na to, nasa description below yung download link niya. Okay, so let's open our Photoshop CC 2019. Alright, so nandito na tayo sa interface ng ating Photoshop. First thing to do is click tong ating folder na may pictures. Baba lang natin ng konti. And then click natin itong nasa gitna. I-click and drag nyo lang sa loob ng ating Photoshop. Alright. So, i-minimize natin to. Okay. So, itong picture na to ay magiging background ng ating subject. So, first na gagawin natin dito is gagawa tayo ng masking ng screen ng mobile phone na to. So, to do that, punta tayo rito sa ating pen tool. Or sa inyong keyboard, press P to make a shortcut ng ating pen tool. Okay. So next na gagawin natin is i-zoom in natin siya. So sa inyong keyboard, Control plus sign to zoom in. Okay. Then gagawa tayo ng path and ititrace natin itong monitor ng mobile phone na to. Alright. So itrace lang natin siya ng ganyan. Okay. So okay na ako dyan. So sa inyong keyboard, Control-0 to make a full view. And the next na gagawin natin is pupunta tayo rito sa ating adjustment layer icon. Click lang natin and then choose solid color. Then choose nyo yung white. Click and drag nyo lang. Then click OK. Then ang gagawin nyo para ma-delete yung path lines is press nyo lang yung enter. Alright. So next na gagawin natin is mag-i-import tayo ng second photo. Punta tayo rito sa ating folder. And then choose this. Bale, ito ay interface ng Instagram. Then, gagawin natin is scale natin siya palaki. And then rotate this. Okay. Then, lagyan natin sa gitna. Bali, ang gagawin natin dito mga kapatid ay i-fit natin tong picture na to sa screen ng ating mobile phone. So, to do that, hold nyo lang yung control, then click nyo tong corner. While holding the control, click ulit tong another corner. And dito. And dito. Hanggang sa mag-fit siya dito sa screen ng ating mobile phone. So, konti pa rito. Then, ito, baba natin konti. Okay. So, satisfied na ako dyan. Next is, press enter. So, kung napapansin nyo mga kapatid, nag-overlap siya dito sa screen ng ating mobile phone. So, ang gagawin natin is, gagawa tayo ng masking sa unang ginawa natin kanina. So, punta tayo rito sa ating layers. Then hold Alt key. And then click nyo itong sa gitna between these two layers. Alright. So, namask na siya doon sa unang ginawa nating masking layer. Okay. So, next na gagawin natin is gagawa ulit tayo ng masking layer. Itong kulay gray na to sa gitna. So, sa inyong keyboard, Control plus sign to zoom in. Right. Then, i-click natin dito sa corner. Then dito,
Okay, hanggang sa makabuo tayo ng path. Okay, then close this path. Okay, next na gagawin natin is pupunta tayo rito sa ating adjustment layer icon. Then choose solid color. Then choose medyo dark gray. Then click OK. And press enter to remove these path lines. Then Ctrl-0 to make a full view. Okay, so next na gagawin natin is mag-import tayo ng last picture na meron tayo dun sa folder. So, punta tayo rito sa ating folder. And then choose this third one. Click and drag nyo lang sa loob. Then release. Alright. So next na gagawin natin is punta tayo rito sa ating opacity. And then babaan lang natin ng konti hanggang sa makita natin yung background. And then rotate natin tong picture na to. Okay. Medyo lakihan natin siya. Click and drag. Then rotate ng konti. Okay. Alright. So, okay na ako dyan. Satisfied na ako sa ganyan. And then press enter. Then go back to opacity and make it 100%. Okay, so next is i-rasterize natin tong picture na to dahil smart object pa siya. So, right click and then choose rasterized layer. Okay, na-flatten na siya. Next na gagawin natin is pupunta tayo rito sa ating quick selection tool and then click itong select subject button. Alright, so na-select na yung ating subject. Next na gagawin natin is i-mask natin siya. So punta tayo rito sa ating masking layer icon. Then click nyo lang para mamask siya. So automatic na mabubura yung background niya. Next na gagawin natin is lilinisin naman natin tong ating subject. So sa inyong keyboard, Ctrl plus sign to zoom in. So kung napapansin nyo, may natirang background pa rito. Gagawin natin is buburahin natin yan. To do that, make sure yung ating layer masking ay nakaselect. And then, yung ating quick selection tool. And then, click lang natin dito sa gitna. Alright. So, next is press B to activate brush tool. Or pwede kayong pumunta rito manually. Make sure yung ating foreground color is black. And then, lakihan natin yung ating brush size by pressing right bracket. Okay? So, lakihan pa natin ng konti. And then, i-brush lang natin dito sa loob ng selection. Alright. And then, sa inyong keyboard, Ctrl-D to deselect. Then, liliitan natin yung ating brush size by pressing left bracket. Then, brush natin dito sa gitna. Hanggang sa mabura yung background. Okay. So, check natin sa ibang parte ng katawan niya. So, may naiwan pa rito. Okay. Ctrl plus sign to zoom in. Napapansin nyo, merong mga jagged lines dito. So, i-fix natin yan mamaya. First, burahin muna natin itong mga to. Okay. Then, ito namang kabila. Okay, din ito. Then, itong gitna. Alright. So, ang gagawin natin is, i-fix natin yung jagged lines na yan. So, ang gagawin lang natin is, press X to make our foreground color white. And then, i-brush natin siya dito. Right? Okay na ako dyan. Check natin dito sa baba. Okay, so meron dito. Press X to make your foreground color black. And then, brush nyo lang.
So, lagi nyo tatandaan, black is to hide, white is to reveal, or unhide, dito sa ating masking. Okay, then ito. Then, check natin sa baba. Right? So, satisfied na ako dyan. Then, Control-0 to make a full view. Alright. So, next na gagawin natin is, punta tayo rito sa ating layer. And then, sa inyong keyboard, Control-J to make a copy of this. Alright. Then, click this second layer. And then, next na gagawin natin is, gagawa tayo ng masking ng background ng ating subject. So, punta tayo rito sa ating layer mask. And then, right-click natin. Then, choose delete layer mask. Alright. Next na gagawin natin is, ima-mask natin siya dito sa color fill to na to. Yung sa baba niya. So, katulad kanina, hold Alt key. And then, click nyo tong gitna between these two layers. Right. So, na-mask na siya doon sa color fill 2. So, may background na yung ating subject. Alright. So, next na gagawin natin is gagawa tayo ng shadow to make it look like realistic. Okay? So, ang gagawin lang natin is hold Control, then punta tayo rito sa mask na to. Click lang natin siya to activate selection. Alright. So, na-select na yung ating subject. Then, punta tayo rito sa ating adjustment layer icon. Click na lang natin siya. And then, choose solid color. And then, drag lang natin pababa sa black. And then, click OK. Alright. So, next na gagawin natin is, sa ating keyboard, Control-T to activate Free Transform. Okay. Then, iikot lang natin siya. Rotate natin ng konti. Then, drag pababa. Rotate ng konti hanggang sa masatisfied ka sa shadow na gagawin mo. Right? Rotate ng konti. Okay. So, satisfied na ako dyan. Then, click Enter. Next is, punta tayo rito sa ating opacity. Then, bababaan natin yung opacity niya hanggang 40%. Okay. So, next na gagawin natin is, pupunta tayo rito sa ating filter. Then, choose Blur. Then, Gaussian Blur. Then, pag nakita nyo to, click nyo lang yung Convert to Smart Object. Para pwede nyo siyang balikan at edit uli pag hindi kayo satisfied sa shadow na ginawa nyo. Then, click natin yan. And then, set natin yung radius to 4.5. Okay na ako dyan. So, click OK. Alright. So, okay na ako dyan sa resulta ng shadow niya. Next is, ika-crop naman natin tong picture na to. So, punta tayo rito sa ating Photoshop tools. Click this crop tool. And then, drag lang natin pababa. Then, ito, pataas. Okay, then click Enter. Okay mga kapatid. So, excited ka na bang makita yung before and after natin i-apply ang ating tutorial for today? This is the before. And this is the after natin i-apply ang ating tutorial for today on how to do 3D pop-out in Adobe Photoshop. Sana'y may natutunan kayo sa ating tutorial for today mga kapatid. Alright mga kapatid, that's all for today para sa ating tutorial na how to make 3D pop-out in Adobe Photoshop. So, kung tinapos mo itong video na to at may natutunan ka at gusto mo pang matuto ng iba't ibang tutorial ko rito, all you have to do is subscribe to my channel,
click the notification bell and watch all my videos para matutunan nyo mabuti at maintindihan nyo ang nilalaman ng Adobe Photoshop. So, ito ang inyong Maestro Grapiko, Marvin Romero, and please stay safe, stay healthy habang nanonood kayo ng mga video tutorial ko rito sa aking channel. Thank you and God bless sa inyong lahat. See you sa next tutorial na gagawin ko.